104.7 IFM. Report! Inihayag ng mga rice retailers sa pamilihan ng Dagupan City na bumaba ang kuha nila sa kada sako ng imported rice. Ayon sa ilang rice retailers na nakapanayam ng IFM Dagupan, nasa 70 to 100 pesos kada sako ang ibinaba sa kada sako nito. Bagamat mura ito, may mga supply pa rin ng local rice na pinagkukunan ng mga ito sa lalawigan, tulad na lamang ng Aguilar, mga Tarem at Bugalyon na hindi umano nagkakalayo sa presyo. Sa ngayon, walang nakikitang kakulangan ng supply sa bigas sa probinsya dahil ang kanilang stock umano ay galing pa sa anihan noong nakaraang taon na ibinibenta sa murang halaga. Samantala, wala umanong supply ng NFA rice ang nagbebenta sa mga pamilihan ng lungsod. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.